bills na ako ang ipasal, isubmit dito. Unya, usas ako ang nakunyuha sa car, ang una na kong ipasang bill na, di ba, every charter day na to, wag nakalay ko ka special working holiday. Kawawa na. Charter day na yun ako. Na-eskwela. Kaya ang natin ko special working holiday. So, ipas ko o bill na mahimo siya special non-working holiday. Hopefully, nabasa na siya first reading. So, just waiting for the second and third para ika-July, ma-apply na ko na ito ba? So, ika-January, usahan sa ako ang tutukan na mapapasar ko na ito o mahimo ng special non-working holiday para magkakaroon